guys, it's Mao here. Welcome back or welcome to my channel if you're new here. So for today's video, this is gonna be another makeup video, makeup related video. So ang gagawin ko ngayon is I am gonna be showing you all the makeup products that I have been using for the month of May, and I am planning to do this every month, like ipag-rotate ko lahat ng mga products na naipon ko. So hindi naman siya masyadong madami kagaya ng mga nagko-collect talaga ng mga makeup products like those mga beauty vloggers, but para sa akin medyo madami na talaga siya compare sa normal na mga makeup products lang na everyday use lang. So medyo madami na akong naipon guys, and hindi ko siya nagagamit. This idea, I've seen this from one of my favorite beauty vlogger, giving the credits to Sincerely Sarah. So nakita ko to sa kanya, and I realized that it's a brilliant idea para naman magamit ko lahat ng mga naipon ko, kasi sayang naman na aabutan lang siya ng expiration date niya na hindi ko siya nagagamit. Kasi ako kapag ano yung nagustuhan ko talaga and kung ano lang yung nasa bag ko, siya lang yung ginagamit ko, kaya minsan hindi nagagamit yung iba. So this is gonna be the start. I know it's quite late for the month of May kasi nasa third week na tayo ng May, pero it's better late than never guys. And actually, ang mga products na ipapakita ko ngayon is ito naman talaga ang mga products na ginagamit ko lately. So andito siya, lahat ng mga ginagamit ko for the month of May, andito siya sa pouch na to. And then on the month of June and going forward, ibang products na naman ang gagamitin ko. Lahat ng andito sa pouch na to hindi ko gagamitin for the next month hanggang sa maubos kong gamitin yung ibang mga products na tinatago ko lang. By the way, all products except this one, itong spray na to, nag-iisa lang to sa akin. So wala akong masyadong spray na nabili. So ang marami lang talaga sa akin is foundations, lipsticks, and basta ang dami except this one. So to start with, nagpe-prep na pala ako, and then hindi ako gumagamit ng primer kapag for everyday use lang siya, especially na nasa bahay lang ako. I'm working from home, so very light lang yung mga makeup na nilalagay ko sa face ko. But in times na lalabas kami, like we're going to church, minsan gagamit ako ng primer, but minsan lang talaga guys. So for this month, hindi ako gagamit ng foundation. So what I'm gonna be using is this Eye White, Eye White BB Holic Everyday BB Cream. So dalawa to guys, and this one paubos na siya, so baka hindi na siya aabot ng katapusan ng May, but I still have this one in same shade sila na light, and siya. This is in the shade light. Pareho sila kasi nabili ko to as buy one take one sa Watsons. So I really love this one kasi lightweight lang to guys, and I like the coverage kasi parang natural lang talaga siya. So ano siya. So to start with, ginaganyan ko lang siya. And by the way guys, I'm gonna be calling this series na i-upload ko sa channel ko na monthly glow up kit plus get ready with me. So this month is May, so May glow up kit plus get ready with me. So watch out for the monthly uploads na kagaya nito guys. So ayan siya. BB cream lang talaga siya, and I like the natural looking lang. Nagdagan ko lang ng kaunti. For my concealer, I'm gonna be using this MaoLynn Super Stay. Ayan siya. So this is in the shade light or number 15. So paubos na din to. Minsan kapag nagko-concealer ako, fingers lang yung ginagamit ko. Kapag tinatawad akong kunin yung mga sponge ko. And to set my face, I am gonna be using this powder from Careline in the shade Honey. So, hindi ako gagamit ngayon ng loose powder guys. Ito yung gagamitin ko. Medyo maputi ito sa akin.
what I like about this is medyo nag-a-add siya ng coverage sa face and hindi siya nagkikiki sa face ko, guys. Namamatify niya lang yung face ko after putting some cream. Ayan. And then for my eyeliner, I am gonna be using this. Nawala na yung name niya. Pero this, I think this is from Says Lady na eyeliner. So meron siyang ganito. Tapos may spoolie on the other side. So ito yung gagamitin ko. And then for my eyeshadow, I'm gonna be using this eyeshadow palette. This is called Von G Eyeshadow Palette. Kasali pala to sa Shopee haul ko na bagong upload ko sa channel ko. If hindi nyo pa nakita yun, guys, watch out and you're gonna find some maybe magugustuhan nyo na mura lang na mga products from Saniye Cosmetics. Pero hindi to Saniye, guys. Ibang brand siya, pero kasali siya doon. So, I like the shades kasi super neutral lang siya. But, this is very powdery and hindi siya gaanong kumakapit, guys. So, yan ang hindi ko nagustuhan sa kanya. But, the shades, super love. So, ito yung gagamitin ko kasi sayang naman. So, first, I'm gonna be using this shade here kasi neutral lang na look ang gagawin natin ngayon. So, ano siya? Alright, so I am okay with that. So, on my lower lash, lalagyan ko lang ng kaunti. That's it. And for my eyeliner, I'm gonna be using this liquid eyeliner from Says Lady. So, ayan siya. For my mascara, I am also gonna be using this Says Lady. So, ang daming Says Lady pala nito, guys. So, Says Lady na mascara. So, ayan siya. Feeling ko konti na lang din to, pero magagamit ko pa to. And good thing, mauubos ko siya. Baka mauubos ko siya. Hindi siya maaabutan na magda-dry lang siya. So, lagay lang tayo ng mascara. And hindi ako false lashes, guys, kasi sa bahay lang naman tayo. And parang simple makeup look lang naman itong gagawin natin. 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와
And for my contour, so ito yung gagamitin ko. This is BTLA Sculpt Trio. So meron na siyang pang-highlight, shape, and contour. Pero ang ginagawa ko, hinahalo ko tong dalawa for shaping my face. So this one, hindi ko to masyadong gusto, so hindi ko siya gagamitin. So 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아 너와 나의 다른 and of course, do not ever forget the nose contour. So, ganun pa din, ang ginagawa ko, pinaghalo ko sila, tapos, tap-tap. I am using this rounded na maliit na brush. Not sure kung anong tawag. 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 Ayan. So, okay na yan. For my blush, so I'm gonna be using this Nichido True Color Collection Powder Blush in the shade Cool Rum. So, yan siya guys. 할 수 없을 것 같아 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고 모든 게 오해야 내 얘길 들어주길 바래 어쩌다 너와 나 Next, for my highlighter, I'm gonna be using this contour highlighter palette from Says Lady. So, yun siya guys. Contour highlighter palette, pero ginagamit ko lahat as highlighter. So, I'm gonna be using this one right here sa gitna, and then on my nose. Siguro ko lang na hindi siya masyadong intense. Pero intense pala. 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 And then, in my inner corner, ito din yung gagamitin ko. 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 Ayan. And then, for my lips, I am gonna be using this Nichido Velvet Matte Lip Pencil. So, yan siya in the shade Crimson Blush. So, by the way, naglagay ako ng lip balm kanina kasi super dry ang lips ko. Ayan siya guys. And then, to finish with, so, I'm gonna spray this Beauty Mist by Unclutz sa face ko. So, ayan siya. So, yun siya guys.
So, this is my final look. So, definitely, ito yung magiging look ko for the whole month of May kasi same products nga lang yung gagamitin ko for the entire month. Sa ginagamit ko ngayon sa face ko. And then, maiba na lang ako on the month of June as well. So, abangan nyo guys, next month, kung ano yung mga products na gagamitin ko. And this is it for today's video. I hope nag-enjoy kayo. And if you are watching this video right now and meron kang mga naipon na din na mga products, let's do this together, guys. Kasi sayang yung mga products na mag-expire lang and hindi natin nagagamit. Ayan. So, thank you so much for watching. Thank you so much for clicking this video. And kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell below so you will be notified every time I post a new video. Thank you so much and I'll see you on my next one. Don't forget, Jesus loves you. Bye!